So, hi guys! So, welcome back again on this channel. So, sabi ko naman sa inyo, babalik ako, di ba, sa pagpa-vlog. Pwede ko pala papanood ang aking Samsung Galaxy J2 Prime Review. So, panoorin nyo na. Na-upload ko na. Just click down below. So, ito, pag-uusapan natin ulit. Another review naman. Kung worth it pa bang gamitin ang iPad mini in this year 2022. For me, oo, worth it siya kasi since ito yung pangalawang iPad ko. And from the heart naman yon. So ito, pag-uusapan natin yung mga ilang-ilang mga specs sa niya, mga minor specs sa niya na mapapamahaw pa rin kayo hanggang ngayon 2022. O nga pala, disclaimer na, opo, maraming apps ang hindi na ma-install sa iOS 9.3.5 and hindi ko na po yun kasalanan. Nagre-review lang po ako dito. O nga pala, iPad mini na release siya, meron siyang 7.9 screen size and meron siyang 768x1024 pixels. Front camera naman niya is rear camera naman niya is 5 megapixel na supported ang 1080p, which is so good. Para sa akin okay ng 1080p. Hindi ko na lang pinangarap pag-upload ng 4K resolution kasi sobrang bagal mag-render. Meron siyang 512 MB of RAM. Since ito ay iPad mini 1, meron siyang 512 MB of RAM and para sa akin wala naman siyang problema since hindi naman ako heavy user na gamer. Nirelease ito way back October 2012. And obviously discontinued na siya pero marami pa ng second hand. Hindi natin pag-uusapan ng iPad mini 3 dito. So please, wala muna ang iPad mini 3 na i-include dito sa video na to. Body dimensions, meron siyang 200x134.7x7.2mm. Weight niya is meron siyang 308 grams. Meron siyang 2 variations. The first variation is yung Wi-Fi version na walang SIM card. Second version naman is with LTE supported. Display niya meron siyang IPS LCD na sobrang ganda. Nakapareho niya yung iPad mini 2 at iPad mini 3. Pero ang iPad mini 3 kasi meron siyang Touch ID. Resolution niya ay na 7. Protection niya, yung kanyang back is meron siyang oleophobic coating. Oleophobic coating siya, yung likod niya, na sobrang ganda. Memory naman supported niya ay 16, 32, 64. Pero ang ginagamit ko lagi is 16. Pinipili ko lagi 16 kasi yun ang pinakamura. Main camera niya is, sabi ko naman sa inyo, 5 megapixel na meron siyang autofocus and supported niya yung video na 1080p at 30 frames per second na okay na yun para sa akin. Selfie camera meron siya 1.2 megapixel pero kapag ginagamit ko naman siya, hindi ko siya ramdam na 1.2 lang siya. Face detection, meron siyang FaceTime over Wi-Fi. Depende na lang kung kinuha mong version na ay yung LTE. Obviously, pwede ka makapag-FaceTime. Anytime, anywhere, you go. Yeah. Video support, ang front video niya is meron siya 720p by 30 frames per second. Para sa akin, pala wala lang yun. Kasi nasubukan ko na nga mag-vlog, Diyos ko, 480 yung resolution. Parang ano... Next one naman is sound. Loudspeaker, yes, with stereo speakers pa. Isipin mo ha, favorite song ko yung Thank God I Found You. Pinapakinggan ko siya sa iPad dito. Para ako nasa studio, ang ganda. Bluetooth niya, supported na 4.0. Natalo pa yung laptop ko na 2.0 lang yung Bluetooth na supported. GPS, wala siyang GPS. Obviously, wala naman talaga. NFC, wala rin. Radio, wala. USB, USB to 2.0, supported siya. So, yes. Battery, meron siyang 4,490 mAh or yung 4,440 mAh na sobrang, kaya pala isang, tumatagal ito ng isang linggo pag hindi ko ginagamit. Alam niyo, pag chinacharge ko to, i-charge ko muna siya ngayon, tapos after 1 week na naka-stack sa lamesa, doon lang siya ulit siya malobat habang nakabukas pa ang mga wifi ha. Non-removable siya. Ito nga, up to 10 hours of talk. Color na supported is meron siyang black or slate or white or silver. So obviously naman itong hawak ko naman siguro black and slate naman, di ba? Ayan. Yung camera test naman niya, siguro mag-i-input na lang ako ng ilang footage pero yun. Experience ko siya sa ano, ang first ever iPad na ginamit ko is iPad mini 1. Ganito. iOS 8.0. Back on that year, obviously, sobrang bilis ng iOS 8.0. Siyempre, yung pinakasikat noon. And naglalaro ako doon. Pinaka-favorite game ko doon noon is yung Where's My Water. Nakakonect pa yun sa luma kong Facebook. And nag-Instagram din ako.
Pero yung tumagal-tagal, nag-release ulit ang ang iPhone ng iOS 9.3.5. In-update ko naman agad-agad kasi sabi ko, para bumilis, para mukhang bago. Pagka-update na pagka-update, sobrang bumagal. Bumagal ang Candy Crush, bumagal lahat. And minsan, halimbawa na sa Facebook ako, bigla na lang nag-freeze yung app, bigla man ko close. Yun, sabi ko sana hindi ko na lang in-update. Yun yung pinaka-main lesson na natutunan ko doon. Second one naman, sa lahat ng iPad, wala pa rin nire-release ang Instagram na for iPad. Lahat talaga mayroong square na maliit lang na ganun. Diba? Nakakalungkot. So, yun. Hindi pa ako nagkaroon ng Samsung na tablet. Nagkaroon na ako Lenovo na tablet. Lenovo over an iPad, kung pagkukumparahin nyo, pareho ko silang gusto. Kasi nga, ang Lenovo, hindi, may Lenovo ako dati, hindi naman siya nagahang. Sobrang ganda din sa laro. Pero, iba talaga yung... Kasi ito maganda camera eh. Pwede na ako mag-shoot dito ng vlog anywhere I go. Yun. Yun lang yung pinaka napansin ko. Ang kasabay ng iPad mini 1 is yung iPhone 4. Hindi ko na may papakita sa inyo yung iPhone 4 na black kasi wala na yun. Ang iPhone 4 na lang na meron ako is yung white na binili ko lang sa Shopee. Hindi ko na alam kung bakit ko binili. May link kasi ako mangolekta. Tapos yun. Ang pinaka main naman nito, hindi na siya na-update sa iOS 10.3.3. Ang iPad mini 1 hindi na siya na-update talaga sa iOS 10.3.3. Na-update lang siya sa 9.3.5. O nga pala, meron akong iPad 2 noon at meron din akong iPad mini 1. Napag-compare ko, pareho silang iOS 9.3.5 pero ang iPad mini 1 supported niya ang AirDrop at Siri. Yung iPad mini, yung iPad 2, hindi talaga. Hindi yan supported ang Siri, hindi din supported ang AirDrop. Dito sa iPad mini 1, natutuwa ko kasi ang ganda. Nakakapag-share ako ng mga photos sa ibang iPhone kasi nga supported niya ang AirDrop without installing any apps like your ShareIt, ganun, mga photo share, ganun. Na-experience ko dito, kumagana din dito ang VSCO. Sobrang ganda niya sa VSCO. Sobrang linaw ng picture. Grabe, sabi ko, parang ano. Kasi hindi talaga ako sanay na ginagamit na camera ang iPad o tablet. Talagang puro cellphone lang. Kasi nga yung mga experience ko sa mga Android tab noon, ang lalabo ng camera, pero mabilis. Basta ganun lang yun. O nga pala, nasubukan ko na dito mag-sync ng ilang mga videos, mga short clips lang from movies like yung Casper, Titanic, gano'n. Sobrang ganda ng playback, pero dinilit ko din agad kasi since 16 gig lang naman yon. O nga pala, ang pinaka-ayaw ko talaga na nasa Apple devices, yung home screen, hindi basta-basta nakikita yung wallpaper eh. Nainis ako pag mag-set ka ng wallpaper, tapos napaharang yung mga icons, diba grabe yun. So yun lang nga yung ano, experience ko dito sa iPad mini na to. So yun lang guys. So thank you so much for watching this video. So for more videos like this, just subscribe to this channel. Follow yung sa Instagram @_D_J. Follow yun ako sa Twitter @_D_J. Pinapauna ko na wala akong Facebook. Huwag yun akong hanapin doon. Wala din ako Facebook page. So yun. So thank you so much for watching this video. So stay tuned for more. Subscribe on this channel. So thank you so much for watching. Bye.